lahat. Ang magsisipag-alay po ng ating banal na misa, yung mga sumusunod kasama ng kanilang pamilya. Mr. and Mrs. Arthur and Rina Cuerpo and family, Mr. Ernesto Cristina and Cecil Castañeda, Mr. and Mrs. Gemma and Fernan Jimenez, Mr. and Mrs. Dory and Willie Jimenez, Mr. and Mrs. Lamberto and Marie de la Cruz, para sa ika-30 taong anibersaryo ng kasal ni na Mr. and Mrs. Arthur and Rina Cuerpo, para sa kaarawan ni na Cesar de la Peña, Florentina Manapat, Clarice Cuerpo at Mandy Alicia, para sa natatanging intensyon ni Frenny at Peter de la Peña, at para sa kagalingan ni Rodante Visconde, Maurice Modelo, Eugene Aga, Bernardo Salac, Jonel Ramos, Willie Jimenez, Mercedita Teresa Santos, Vince Diaz at Florentina Aquino. Isama rin po natin sa ating panalangin ang kaluluwa ni na Mariano, Celestina, Emelita, Godofredo at Lucena. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay namit lugod, lalaganap alam ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon. Naririto, handa kami, Panginoon.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Panginoon ay sumainyo. At sumainyo rin. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gandang hapon po. Palakpakan natin ang ating mahal na Pintakasi, Santa Clara de Assisi. Mga kapatid, pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Clara, isang birhen at isang tagapaglingkod ng Panginoon. Isang daan ng kapayapaan, ng pagkakaisa at pagmamahalan. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging ng Panginoon. Ating pagnilayan, pagsisihan, ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako ipanalangin sa Panginoong ating Kaawaan Diyos. tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mga pangyarihan, itinaguyod mo si Santa Clara sa pagmamalasakit sa dukat Aba bilang tugon sa kanyang pagdalangin. Masundan nawa namin si Kristo sa abang buhay na ikaw lamang inaasahan upang kami pagintapating sumapit sa pagsasaloob ng iyong paghahari sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Noong mga araw na iyon,
si Moises ay umahon sa bundok ng Nebo at ituktok sa Pisga, sa gawing silangan ng Jericho. Doon ipinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain, mula sa Galaad hanggang Dan, ang buong Naphtali, ang lupain ng Ephraim at Manasseh, ang buong lupain ng Huda, hanggang sa kanluran ng Negeb at ang kapatagan. Sa makatwid ay ang kanluran, kapatagan ng Jericho, ang lungsod ng mga palaspas, hanggang sa Zoar. Sinabi sa kanya ng Panginoon, iyan ang lupain ng aking ipinangako sa inyong mga ninuno, sina Abraham, Isaac, at Jacob. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating. At si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon. Inilibing siya ng Panginoon sa isang lambak ng Moab sa tapat ng Bet-peor. Ngunit ngayon walang nakakaalam ng tiyak na lugar. Siya ay 120 taon na namatay, ngunit lumabo ang kanyang paningin. Hindi nanghina ang kanyang mga pangangatawan. 30 araw siyang ipinagluksa ng Israel. Si Josue ay puspos ng kaalaman at kakayahan ng pamamahala pagkat ipinatong sa kanya ni Moises ang mga kamay nito. At sinunod siya ng mga Israelita. Ginawa nila ang lahat ng utos ng Panginoon. Sa Israel ay wala nang lumitaw ng propeta tulad ni Moises na naging tapat at nakausap ng tuwiran ng Panginoon. Wala ring nakagawa ng mga kababalaghan tulad ng ipinagawa sa kanya ng Panginoon sa Ehipto. Sa harapan ng paraon at ng mga lingkod nito, wala ring nakagawa, makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Sumigaw sa galak ang mga nilalang, at purihin ang Diyos na may kagalakan. Wagas na pagpuri sa kanya'y ibigay. Ito ang sabin sa Diyos na dakila. Ang mga gawa mo ay kahanga-hanga. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay. Ang ginawa ng Diyos, lapit at pagmasdan. Ang kahangahangang ginawa sa tanan. Lapit at makinig ang nagpaparangal sa Diyos at sa inyo'y aking isasaysay. Ang kanyang ginawang mga kabutihan. Noong ako'y balisa, ako ay dumaing. Dumaing sa Diyos na dapat purihin. Handa kong purihin ng mga awitin. Ang Diyos ay papurihan, ang buhay ko'y kanyang bigay.
Sumayin niyo ang Panginoon. at sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung magkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ang sarilinan. Kapag nakinig siya sa iyo, ang pagsasama ninyong magkapatid ay mapapanauli mo sa dati at mapapanumbalik mo siya sa Ama. Ngunit kung hindi siya makinig sa iyo, magsama ka pa ng isa o dalawang tao upang ang lahat ng pinag-usapan ninyo ay mapatunayan ng 2 o 3 saksi. Kung hindi siya makinig sa kanila, sabihin mo ito sa pagtitipon ng simbahan. At kung hindi pa siya makinig sa natitipong simbahan, ituring mo siyang hentilo, isang publikano. Sinasabi ko sa inyo, anumang ipagbawal ninyo sa lupa, ipagbabawal sa langit. At anumang ipahintulot nyo sa lupa, ay papahintulot din sa langit. Sinasabi ko pa rin sa inyo, kung ang dalawa sa iyo rito sa lupa ay magkaisa sa pagiging ng anumang bagay sa inyong panalangin, ipagkakaloob ito sa inyo ng aking amang nasa langit. Sapagkat saan man may 2 o 3 nagkakatipon dahil sa akin, naroon akong kasama nila. Ang kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maya pa, panapon po kaya kayongan. Magandang hapon at happy fiesta. Muli po, palakpakan po natin ang ating patron, Santa Clara. Tayo po ay binayaan ngayon dahil nandito po ang relikya ni Santa Clara, bahagi po ng kanyang katawan na po ang nandirito kasama natin ngayon. Pagkatapos po ng aking homilya mamaya, ay babasbasan ko kayo sa relikya ni Santa Clara. Apo. Anyway, merong panalangin si Santa Clara, si San Francisco. Alam naman po natin, Santa Clara ay sumapi kay San Francisco. At ang pamumuhay ni San Francisco at ang kanyang misyon ay niyakap ni Santa Clara. Pareho po silang taga-Assisi. Ni Santa Clara, kalaunan pati ang kanyang nanay at ang kanyang mga kapatid ay niyakap din ang mismong pamumuhay at pagbimisyon ni Saint Francis o San Francisco ng Assisi. Meron pong panalangin si Saint Francis. Sabi ni Saint Francis, Lord, make me a channel of your peace. Gawin mo kong daan ng iyong kapayapaan. May kanta pa yun, maraming bersyon ang kanta ng Prayer of St. Francis, panalangin ni San Francis, ni San Francisco. Lord, make me a channel of your peace. Where there is injury, let me sow love. Where there is hatred, pardon. Where there is doubt, faith. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Gawin mo kong instrumento, daan ng iyong kapayapaan. Kaya nga po ang mismong pamumuhay ni Santa Clara kasama si San Francisco ay isang pamumuhay sa kapayapaan, pamumuhay sa katahimikan, sa panalangin, pamumuhay sa kabanalan at paggawa ng mga bagay patungkol sa kaluluwa, sa spiritual merits ng isang tao. Kaya nga po, anong ginagawa natin kapag meron tayong gustong ipadasal? Tayo pupunta sa Monasterio de Santa Clara, sa mga kapatid natin, sa mga kapatid natin sa Santa Clara na mongha. Anong ginagawa natin? Tayo ay nagpapadasal sa kanila. Kasi ang kanilang misyon, ang kanilang charism ay pagdarasal ng maghapon at gabi para sa atin.
yung mismong buhay ng pagdarasal, buhay ng pananampalataya, ay buhay ng kabanalan, ay isang paraan, o buhay ng kapayapaan ay isang paraan para sa mismong kabanalan, patungo sa kabanalan. Kaya si Santa Clara at si San Francisco, sa kanilang mismong pamumuhay, sila ang naghahatak sa atin, sila ang tumatawag sa atin na mamuhay sa kapayapaan, mamuhay sa kabanalan, mamuhay sa panalangin at pagnilay-nilay. Lord, make me a channel of your peace. At sa palagay ko po, sa Ebanghelyo natin ngayon, ito rin ang tinutumbok ng ating Panginoon. Marami pong nagkakamali sa atin, maraming nakakagawa ng hindi tama sa atin. Tanong ko po sa inyo, sino po bang may nakaaway na, nakaalitan sa inyo? Pakitaas yung kamay. Sinong may nakaaway na o nakaalitan sa inyo? Huwag na po kayong plastic. Di po ba? Ate Rina, marami yan. Oh, sinong may nakaaway, nakaalitan sa inyo? Oh. Ha? Oh, tinatanong ko kung sinong may nakaaway. Oh, di ko naman sinabi kung sino nagkabati na. Oh, sinong may nakaaway o nakaalitan. Pag may nakaaway kayo at nakaalitan kayo, eh, anong ginagawa nyo? Nanggagawan nyo. Anong sabi ko kanina? Panalangin nyo. Panalangin nyo. Panalangin nyo. Panalangin nyong mamatay. Ay, hindi po. Hindi yun. Mali yun. Mali. Panalangin ninyo. No? Pero sa Ebanghelyo natin ngayon, anong sabi ng Panginoon? Kapag ang kapatid mo ay nagkamali sa iyo, kapatid mo ay nagkasala sa iyo, ano ang dapat mong gawin? 1, puntahan mo siya at kausapin. Puntahan mo siya at kausapin ang masinsinan. Ate, kuya, kapatid, ito yung ginawa mo. Ito yung nangyari dahil sa ginawa mo. Puntahan mo muna siya. Huwag ka munang humugot sa Facebook. Kasi marami sa atin, Diyos ko, lahat na lang ng problema nila, lahat ng away nila, lahat ng issues nila, abay pini-Facebook. Tanong ko sa inyo, masasagot ba ng Facebook ang problema nyo? Masasagot ba ng mga nagko-comment doon sa Facebook, nagte-trending lang kayo? No? May kilala ako, Diyos ko, halos linggo-linggo may kaaway. Lahat na lang nasa Facebook, lahat na lang kaaway, lahat na lang nakikipag-away sa Facebook. Tanong, masasagot ba kayo ng Facebook sa problema ninyong magkapatid? Anong maunang kaibigan mo? Anong mangyayari? Diyos ko, pagpipiestahan lang kayo ng tao. No? Yung iba sa inyo dyan, lalo yung mga kabataan, hugot ng hugot. Hindi lang napansin ni crush, huhugot sa Facebook. Hindi lang nakindatan ni crush, hindi lang chinat ni crush. Diyos ko, huhugot na yan sa Facebook. Anong sabi niya? Kapag nagkamali ang kapatid mo, eh wag mo munang Facebook. Huwag mong sugurin at pakipagdimandahan ka. Anong gagawin mo? Sa buong kapayapaan, anong gagawin mo? Puntahan mo at kausapin mo ng sarilinan. Huwag mong eskandaluhin. Puntahan mo at kausapin mo ng sarilinan. Pangalawa, kapag hindi nakinig sa'yo, anong gagawin mo? Abay, kumuha ka ng isang witness. Kuha ka ng isa pang tao na pwedeng makausap niya o kumausap sa kanya. Alam niyo po, kapag merong problema sa parokya o merong isang tao na kinukulit ako, ini-stress, may stress na binibigay o may problemang dinudulog, lagi po akong kumukuha ng isang witness. Lagi akong kumukuha ng isang tao na magpapatotoo sa pinag-usapan namin. Bakit? O Diyos ko, baka baligta rin ako eh. So, ginagawa ko po, yun, kukuha ko ng isang tao na pwedeng
pwedeng mag-witness. Pero dito, anong sabi niya? Kumuha ka ng isang tao na pwedeng mag-referee. Isang tao na pwedeng mamagitan. Po? Ano? Yung iba, diretso kay tulpo. Diyos ko, wag mo muna patulpo. Wala namang gagawin si tulpo sa'yo. Pagkakakitaan ka lang ni tulpo, tataas lang yung rating ni tulpo. Tapos, buong Pilipinas, alam yung problema niyo mag-asawa. No? Hindi naman po sa ano. Diyos ko, wag mong ipatulpo. Ipatulpo mo agad. Anong gagawin doon? Paglalaroin lang kayo, pagtatawanan kayo ng mga tao. Di po ba? So, anong gagawin mo? Pumunta ka sa isang tao na magbibigay ng aral sa inyo. Isang tao nakakausap sa inyo, magre-refer sa inyo, tutulong sa inyo, magbibigay ng advice sa inyo. Tatandaan niyo po noon, kapag nag-away yung mag-asawa, yung babae kanino susumbong? Magsusumbong. Sa nanay niya? Hindi. Saan pupunta? Sa biyenan niya. Ang sasabihin, Nay, tay, yung anak niyo po, babaero. Kung may problema yung lalaki sa babae, ano gagawin niya? Pupunta sa magulang niya? Hindi. Saan pupunta? Pupunta dun sa sa biyenan niya. Anong sasabihin? Nay, tay, yung anak niyo po, di po marunong magsaing. Di po ba? Di po marunong magluto. Yung anak niyo po, madada. Di po ba? Kaya po kami lagi nag-aaway. Kukuha muna ng isang tao na tutulong sa inyo. Yung mag-asawa, kapag hindi na talaga maano yung problema nila, anong ginagawa nila? Isosoli na kita sa tatay mo, isosoli na kita sa nanay mo. Di po ba? Pangatlo, again, tungkol na naman to sa kapayapaan, amicable settlement, peaceful reconciliation. Ngayon, kung ayaw pa niya, hindi siya sumunod o hindi siya nakinig, idulog mo sa simbahan. Anong gagawin ng simbahan? Pagchichismisan. Diyos ko, kadami pa naman chismoso sa simbahan. Anong gagawin sa simbahan? Ipagdarasal ng simbahan. Ipagdarasal ng simbahan. Ano pa? I-a-advise ng simbahan. Kaya nga po, maraming pumupunta kay Among. Among, yung problema ko po, ganire-ganire. Among, yung problema po namin, ganire-ganire. Among, yung asawa ko po ng babae. Among, yung asawa ko po ganyan. Among, yung anak ko po natalpak. Ay, Diyos ko. Di po ba? Idudulog sa simbahan para ipanalangin. Anong sasabihin niyo sa akin? Ano usually sinasabi niyo sa akin? Among, pagdasal mo kami. Para ipanalangin at Kapampangan, di na niyang kahusukan. Bibigyan ng advice. Again, paraan ng kapayapaan. Ngayon, kung ayaw talaga niya, ayaw ng kapatid mong nagkamali, ayaw talaga niya, hayaan mo na lang siya. Sabi niya, ituring mo siyang isang publikano o isang hentil. Ibig sabihin, ituring mo na lang siyang ibang tao. Pero, again, gamitin mo ang lahat ng daan para sa kapayapaan. At ang kapayapaang ito, ang hatid sa atin ni Santa Clara. Sa pamumuhay ni Santa Clara. Bakit sila nasa klosura? Tawag natin klosura. Sila ay nasa monasteryo. Sila ay nasa klosura. Hindi sila mapasok ng ninuman. Anong ginagawa nila doon? Nagdarasal lang. Kumakain. Nagdarasal. Nagpapahinga. Nagtatrabaho. Pero yung pagtatrabaho nila ay pagdarasal pa rin. Again, bakit nasa klusura? Dahil doon sila'y payapa. Doon sila'y payapa. Katulad ng tinatawag sa atin ng Panginoon na kapayapaan, sana'y tayo rin ay maging daan ng kapayapaan. Sinong ayaw po ng isang payapang buhay? Sinong ayaw ng kapayapaan? Kaya nga po, lagi-lagi tayong nagdarasal para sa pamilya natin. Anong pinagdarasal nyo sa pamilya nyo? Ay sana po yayaman kami. Sana po maging maganda yung buhay namin. Hindi lang po yun. Ano yung mas importanteng ipagdasal sa pamilya?
walang may sakit, nagmamahalan, kapayapaan, joy, galak at tuwa sa pamilya. Kahit walang pera, kahit salat sa buhay, kung payapa ang pamilya, kung masaya ang pamilya, kung nagmamahalan ang pamilya, ay kahit anong problema ay malalampasan nila. Kesa ka dun sa mayaman na mayaman ka nga, nag-aaway naman kayo araw-araw ng asawa mo. Walang kapayapaan. Mayaman ka nga, meron kang ari-arian, kaaway mo naman lahat ng kapatid mo, nasakop mo lahat ng lupa, kaaway mo naman lahat ng kapatid mo, ay abay, wala kang kapayapaan. At ang taong walang kapayapaan, kung minsan, ay mahirap niyang hanapin ang Diyos. Dahil ang Diyos ay makikita natin, mararanasan natin sa katahimikan at kapayapaan ng ating mga puso at ng ating mga kalooban. Amen. Ito po ang naging buhay ni Santa Clara. Ito ang naging buhay ni Santa Clara. Kapayapaan sa Panginoon. Patungo sa kabanalan. Kapayapaan sa panalangin. Patungo sa isang malalim na ugnayan sa Panginoon. At ito sana ang maging buhay natin. Halimbawa ni Santa Clara sa atin, lalong-lalo na dito sa ating baryo, na manatili ang kapayapaan kung tayo ay magiging daan ng kapayapaan sa bawat isa. Kung tayo ay magiging daan ng kapayapaan, mababasbasan, mapupuspos ng kapayapaan ang ating pamilya, ang ating tahanan, at ang ating puso at kalooban. Amen. Kanyaman po itang matudtod ka. Matudtod kang manyaman kasi payapa ka. Ang sarap yung, napakasarap po, yung matutulog ka ng diretso. Masarap yung tulog mo kasi may kapayapaan ang iyong isip at ang iyong kalooban. Ipanalangin natin kay Santa Clara sa Panginoon na sa pamagitan ng Santa Clara, tayo'y magkaroon ng kapayapaan, ng tuwa at galak at biyaya sa ating pamilya, at tayo rin ay maging daan ng kapayapaan at pagkakasundo ng ating komunidad, ng ating pamilya, ng bawat isa sa atin. Nang tayo ay tunay na mapuspos ng biyaya ng Diyos at katulad ni Santa Clara, maakay tayo sa buhay kabanalan. Amen? Amen. Ina naming at pintakasing Santa Clara, ipanalangin mo kami. Manatili po kayong nakaupo. Pagsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagmumula ng lahat ng biyaya at pagpapala. Amin pong idinudulog at pinupuri. Amin po namin kayong pinupuri at pinaparangalan ngayong araw ni Santa Clara, ang aming pintakasi. Naway sa pamamagitan niya ay mapuspos kami ng biyaya ng kapayapaan, galak at tuwa at kasaganaan at mabuting kalusugan sa aming pamilya, sa aming komunidad. Inihiling po namin na sa pamagitan ni Santa Clara, kami magkaroon ng galak at kapayapaan sa aming mga puso at kalooban. At sa pamagitan ni Santa Clara, kami ay maging ligtas sa anumang sakit, anumang ligalig, lalong-lalo na ang ligalig na dala ng COVID-19 virus na ito. Hinihiling namin ito sa ngalan
makapangyarihang ngalan ni Jesus, sa tulong ng aming Pitakasi, Santa Clara ng Assisi. Amen. Amen. Umupo pong lahat. Ako po ay pupunta sa harap. Magpipila po tayo gaya ng sa komunyon at akin po kayong babasbasan ng relikaryo ni Santa Clara.
ipinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyo mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, minarapat mong si Santa Clara maging nilikha bilang kawangis mo, ipagkaloob mong kami ring pinagkalooban mo ng pagbabago ay makapaghain ng mga alay na kalugod-lugod sa iyo sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itasin niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya, ipasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na kaya aming pasalamatan sa pamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Ngayong si Santa Clara ay pinarangalan sa pamumuhay niyang totoong uliran at pagiging maasahan sa panunungkulan, kaya't si Jesucristo ay maasahan sa katapatan ay inihayag sa pangasiwa sa sambayanan. Ang sakit ng mga ulirang tagapangasiwa noon ay nagpapatuloy magpahanggang ngayon sa mga panalangin kanilang inihukol kaisa ng sambayanan mong dito ay nagtitipon. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa na walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banali ka ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu gayon pong banalang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon. Inabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo. Gayon din naman matapos ang hapunan ay nawakan niyang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Ang mga ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kahit inaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis sa kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami ang minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo.
Ama, lingapit mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco, naming Papa, ni Florentino, naming Arsobispo, ni Aposeto, naming Obispo, emerito ng Tanang Kaparian, lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal, lalong-lalo na Santa Clara, namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng anak aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo tumulog sa Ama nating nasa langit. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayin niyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with you.
Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na pigay. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan. Sa pinakabanal na sakramento, mahal kita, nang higit sa lahat ng bagay, at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ito, Amen. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace. Dove io dubbio lasciarlo seminare l'amore. There is hatred, let me sow love. Dove ci è verità, perdono. Dove ci è dubbio, fede. Dove ci è disperazione, sperare. Dove ci è nerezza, illuminarsi. Dove ci è tristezza, gioia. Grant that I may not so much see to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying that we are born again, it is in dying that we are born again,
It is in dying that we are born again to eternal life, Signore. Mi rende lo strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your Magsiluhod po tayong lahat. Orasyo Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang na atasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsangalang sa karamdaman. Itinataas namin ng mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugat. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagkabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Tumutulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Pedro Pio ng Pietrelcina, ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, ipanalangin mo kami. San Serapion, ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Pintakasi naming Santa Clara ng Assisi, Ipanalangin mo kami. manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinalalakas ng banal na pakikinabang ay matuto nawa kay Santa Clara na harapin ikaw lamang at akuin ang bagong para hanapin ikaw lamang at akuin ang bagong pagkatao sa aming pamumuhay sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Nagpapasalamat po tayo sa lahat ng nakiisa sa atin sa ating nobinaryo, sa lahat ng offerers at mga sponsors natin, sa lahat po ng nagpakapagod, naglinis, naghanda,
para sa liturgical celebrations natin sa kapistahan ni Santa Clara. Lalong-lalo na po ang ating Pastoral Council dito po sa Pangclara, pamuna ni Ate Rina Cuerpo, kahit may sakit yan, ni Ate Joy, siyang kasampu ng kanyang mga kasamahan na silang nagtrabaho dito, nangasiwa sa chapel, at saka ating mga pandangguhan, EMDC, Comlec, Asherets, sa ating mga nights na kasama ngayon, ang social media ng ating parokya, Nuestra Media ng ating parokya, nag-cover po ng ating misa sa Kapistahan Santa Clara sa Nuestra Señora de la Merced Bahay Pari Official Facebook page. Kung hindi po nakasama sa misa ngayon yung mga kamag-anak na nasa abroad o nasa bahay, sabihin lang po ninyo at makikita po nila yung misa, sabihin nyo lang yung Facebook page ng ating parokya. Siyempre, ang ating Inipit Choir, kasama si Brother Olan, palakpakan po natin sila. Ganon din po sa tumatayong komite, ang umantabay po ngayong taong ito, ang kapatiran, palakpakan po natin sila. Muli po, pagkatapos po ng misa, ilalabas si Apong Santa Clara sa pangunguna ng ating mga pandangguhan, ating social distancing, no? Iikot lang po siya dyan sa labas, ipapasok muli, dadalhin sa stage, no? Magpaparangal ang ating pandangguhan. Pagkatapos po, isasakay na siya sa sakyan, tapos ililibot siya sa ating barangay. Nakikiusap po ako muli, sana po yung patron lamang at patron ang sasama dahil na rin po sa striktong social at health protocols na ating sinusundan. Sana po ay maunawaan nyo. Maraming salamat. Sumain nyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos sa inyong pamilya, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay nahialay na, pumayo kayo sa kapayapaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Viva Santa Clara! Viva! Viva Santa Clara! Viva! Viva Santa Clara! Viva! Maningning ka sa pangalan, lalo na sa kabanalan. Santa Clara ng Assisi, ikaw ay aming tutularan.
Thank you.